nakapag-live din. Anta tayo ng mga magsipagdatingan. Magsipagdatingan. Go. Morning. Ay, gayuma. Good morning, Arvin Motovlogs. Ayan. Good morning, Pasbista. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At Morning Joy. Ayan, Manay, sabi niya. Good morning, Manay. Sis Lorne TV. Ayan, medyo naging okay yung ating internet ngayon kasi nag-4G siya. Del Cabarle Vlogs. Ayan. Rodolfo Gamboa. Ayan. Mega love shout out. Sis Linda Reyes. Good morning. Sis Pasbisda. Ayan. Yebet Suchapo. Ayan. Signal na tayo. Improvement yung ginawa nating signal, mga kalingap. Ayan, tahimik dito para lang nasa Ayan, Telma Arentido. Ayan, magandang umaga po. It's my habit. Ayan. Ruby Dalauyan, mega love shout out. Elena Santos. Ayan, nakalive po tayo, mga kalingap. Ayan, Bino Vlogs, mega love shout out. At syempre si Edna Jacaban. Ayan, good morning, good morning. Libuok TV, yan, mega love shout out. Abubayan ko pala itong electric. Good morning, meron tayong 67 na viewers. Jake Season Gaming, ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. MJ Alet TV, good morning. Nerissa Sonsa, good morning. Marites Camaro, po, na-live tayo ngayon. Matet Gabarda Vlogs, mega love shout out. Ayan, mega love shout out sa lahat. Marites Canare. Ayan, good morning, good morning. Ayan, lilipat tayo mamaya dyan sa maganda ang background. Dito dilaw na dilaw eh. Dang Mundo Vlogs, mega love shout out po. Charm Alcon, shout out po. Ayan, si Joy Abraham Inojo. Ayan, live daw po. Mega love shout out. Ayan, Jan 2007, good morning bro. Kalampitos, kumusta? Quarantine kayo, ingay kayo. Ayan. Ano dito, tahimik bro, tahimik. Jake Season. Ayan. Malakas po ang signal dito sa bundok ng Tulala. Talagang hindi ka matutulala dito. Ayos yung ginawa kong wifi. Ay, pero mahina lang yung battery nun, maya ubos na yun. Asahan nyo po, mga kalingap, talaga pag nag-loading yun, ay pag nag-loading tayo, ubos na ang battery ng ating wifi. Kunti lang tulog din natin kasi yun. Pangga Dobria, mega love shout out. Nora Lynn Romy, kailan mawala ang anti-gin para makawin na din kami ng para po mawala yung gin, kailangan mo muna mag-antay ng gin. Ay, joke lang po yan. Anti-gin.
Antay natin Ginas. Jing Damas, mega love shout out. Ayan, good morning Joy, sabi ni Pasbisda. Ayan, first time natin mag-live sa bundok ng Tulala. Ayan, lilipat po tayo dito. Papakita ko po sa inyo itong buong facility ng ating quarantine area. Ayan, ililipot kayo. O, tanggalin mo na yung brief bro. Basod. Ayan. Ayan, kasama ko po si Nanay. Kaway ka, Nay. Ayan. Naka-live tayo. Ayan, kasama ko po, mga negative po yan sa swab test. Sa anti-gene. Ano, iwan ko chinelas ko. Anti-gene. Live by satellite. Mula sa Center Manila. Lenda Reyes, ayan, mega love shout out. Shout out Sis Bia Pascual, ayan. Ang ating dakilang suporta din niya si Sis Bia Pascual. Talagang mahal na mahal niya yung ating. Ayan po, nasa bundok tayo ng Tulala. Dito tayo sa likod ng atanyo po, yung ay may ahas. Ba may ahas dito. Ayan mga kalingap. Meron tayo 110 viewers. Walang maupon dito. Ayan, yan. Mamaya po gagawa tayo ng video kung saan ay abangan niya yung makakakuha ka ng buko sa pamamagitan hindi ka akit ng nyug. Pero makakakuha ng buko. Abangan niyo po yan, gagawa tayo ng content. Ayan, maray na aga, sabi ni Manayrita Dichoso. Ayan, side B na lang daw, sabi ni Sis Bia Pascual. Kapitan Toots, ano yan? Nagkumisikap Toots. Parang mainit dito. Ayan mga kalingap, ang ganda ng background natin, nyug na nyug. Ayan, Jing Damas. Ayan, ito po yung bundok ng Tulala. Tutulala ka sa ganda. Ayan Apo, successful yung ginawa natin kahapon. Pag nito, yung nagbato tayo sa puno. Ayan, bundok ng Tulala. Kaya puro tulala yung tao dito. Ayan, Bergie Kaday, mega love shout out. Ayan, ililibot ko kayo dito sa bundok ng Tulala. Ayan. Bundok ng Tulala. Ayan po. Yan, Aurea Tuman. Yan, Kuruko Migumi. Bakit andyan po kayo? Na-quarantine po ako dito. Dahil kahit negative po, na kasabay ko po si Bebang sa nakasabay namin si Bebang sa pag swab test, ay nag-positive po siya. Dahil po siya nag-positive, hindi dahil sa virus po. Nag-positive po siya dahil sa nagpaturok siya. Ayan, kaya kayo po magpaturok na rin kayo. Ayan, si Kabayao. Good morning Kabayao. Ang ating supporter. Kahit saan tayo pumunta. Malalaking ahas dito. Ayan, Jonaris M, mega love shout out. Ayan, makita niyo po yung mga nyug. Ayan, mga nyug yan. Ma'am Silka Channel, good morning. Ingat kalingap, kalampito, spray lang po. Okay. Sabi ni Ann Bicolana Vlogs. Ayan, mega love shout out po. Patong muna natin dito. Ay, maraming guyam.
Maria Teresa Mendoza, magandang umaga. Ayan, balasang may kalab shout out Karen Balasing Iti Away. Hello, good morning. Auria Tumalion. Dito po mga kalingap, sasabihin ko po sa inyo, kung sakaling lumabas na tayo dito ng maaga, mapuntahan agad natin yung mga tutulungan natin kasi ang daming pending, lalong lalo na yung kay Tatay Eduardo. Ayan, sasama ulit po kami sa pangisda Rio Rio. Ayan, Sis Rhea Olarte, Hacienda, no? Malawak talaga dyan, Sis Rhea Olarte. Hacienda di Calampits. Bundok ng Tulala. May bata pa. Jake season, lahat ng matanaw mo, pag-aari po. Mayamanin. Ayan po mga kalingap, bundok ng Tulala. Ingat dyan Kalampito, sabi ni Kabayaw. Ayan, salamat. Ems everything. Ayan, yayamanin si Kalampito. Bundok ng Tulala. Nakita nyo doon sa profile picture, doon sa thumbnail, nakatulala ako doon, kaya tinawag ko ng bundok ng Tulala. Hindi po to sa akin, sa gobyerno to. Ayan, Charm Alcon, lawak ng hacienda. Wala kasi ditong tilapia, mga kalingap. At tayo ng tilapia. Ayan, abangan nyo po yung pagkuha ko ng buko. Pero wala kang gagamitin, hindi ka akit ng nyug. Ayan. Mansyon. May mansyon si Bebang. Ito hacienda to. Yan. Pasok tayo dito, pasok. Sana abot pa ng wifi. Yan, Lane Karma Lotes, mega love shout out. Ayan, samahan nyo ako dito. Ano, kalingap. Ayun, yung parts na yun, palayan po yun. Ayan, Palay Farm. Ang kalingap, may mga nyug. Sana hindi tayo mabagsakan dito. Micaela Buko Coconut. Ayan, sabi ni Samar Girl. Ayan, maayong buntag sa indong mga tanan. Sa mga taga Samar. Sabi ni Rabason, okay lang Ma'am Rose. Ayan, Elizabeth Napenas, mega love shout out po. Ayan, may nagpalipad, salamat po. Ma'am Junaris M, maraming salamat. Malaking bagay yung $20. Salamat po. Watching from Singapore. Hindi tayo makakanta dito kasi walang background. Sulit Kalampito, sabi ni Guapong Layason. Salamat, matagal na ito nag-support sa akin. Amelia Halasan. At saka shoutout ko yung group. Yan. Yung kapihan. Good morning classmate yun. At saka yung isa after classmate. Ayan, mega love shout out po sa inyo lahat. Hindi ko na kayo isa yun. Tsaka yung isa man din ng vlogger, si ano ba yun yung isang group, yung lambada. Na-harvest na yata po itong palayan eh. Ayan, pinabayo na. Pinabayo yun. Sabi ni Auria Tumalion, Rose Panganiban. Yan, may galap shout out. Lane Carmalotes. Opo, ang lakas. Effective talaga yung ginawa kong wifi. Dati loading. Si loading. Wala po ditong snake. Yan, may bulati lang, marami itong bulati.
Ayan, si Manay Gisa Bicolana, mega love shout out. Romel Carpio, yan, mega love shout out po. Rebilla Tala, Mary Joy Akisula, Summer Girl, yan. Dilyak Kajandab, Kina Hayap, Kina H. Yap, yan. Chito Pistano, ayan, mega love shout out po. Good morning, good morning. Remea Tolosa, good morning. Pwede na magarbis ang palain mo. Ayan, ayan, sis Bia Pascual. Sige, kain po, kain ka lang, sis Rhea Olarte. Lisa Atkinson, kumusta dyan, no? Ay, Bicolana ako. Ay po, mga Bicolanong Uragon yan. Rio, Noel Endraca, may kalab shoutout. Francine Cabrera, pwede na magtinda ng buko. Ayan po, may video tayo, gagawa tayong video mamaya. Magmumukbang tayo ng buko. Ayan, ang target natin, hanap tayo ng target. Ano ba yung target natin dyan? Ayan. Maliit pa, maliit. Ayan, ito. Ayan, medyo malalaki na rin yan. Ayan, abangan nyo po yung video, ha. Magbubuko po tayo, pero hindi akit sa nyug. Good morning, Linda Carpenter. Yan, sis Linda. Okay lang po, okay lang, sis Linda Carpenter. Para isong walang bulaklak. Ayun, meron po ito, ang dami. Ito, bulaklak to. Bulaklak ng kalachuchi. May mga kasama po ako dito. Nang negative po sila sa ano, sa waiting gen, antigen. Ayan, maray na aga sa imo, id na atun, yan. Doon kalampitos, ang laki naman ng hasyenda mo, pahingi naman. Kuha na po kayo dito. Kuha na lang. Ay mga kalingap. Mamaya pag nagloading po automatic lobat na yung ating wifi kasi ano, mabilis na yung malubat. Ayan. Kalachuchi ba yan? Damo ba to? Damo? Maganda, parang sunflower. Yan. Parang sunflower mga kalingap. Baby ko, kamusta ka na? Jose Garcia, mega love shout out. Ayan. Apo kalahati. Apo may signal na dito. O yan, meron na tayong 219 viewers. Ayan. Tinatanim ba hindi dyan sa Singapore? Ang ganda, oh. Mga dilawing bulaklak. Ano hanggang dun? Ganda. Para po tayo nasa paraiso. Ayan, parang sunflower na maliliit. Ayan. Tinatanim daw Singapore, sabi ni Gisa Bicolana. Kudkudo. Yan, kudkudo. Manay 7K na lang para mag 1MC Kuya Bal. Opo, malapit na. Sana bago mag 1MC Kuya Bal. May nagpadala na naman po ng ano. Salamat po. Good morning. Sabi si Go Osher. Ayan, Gio Osher. Salamat po sa palipad. Ayan, pag sa Lunes po magpapa-swab test na po si ano si Bebang. Pag nag-negative po daw siya dun sa swab test, kasi swab test yun mga ano yun, 24 hours o 3 days yata ang result nun. Lalabas na po kami dito. Basta mag-negative po siya. Pero pag nag-positive po dun, magpapa-swab test po kami dito. Yan. Pag nag-positive, another quarantine na naman. Paano na tayo? Ganyan dapat. Ayan. Naku, bawal nga ilabas eh. Adelina, gawa ka ng walang sintindahan, sabi ni G sa Bicolana. Kuya, marami dito sa US Billiwids po yan. Pinapatay niya yung Bermuda grass. Pinapatay. Ganda ng bulaklak, oh. Ayan, i-close up ko sa inyo.
Kahit damo siya, mabulaklak siya. Ayan, oh. Ito pala maganda sa nyugan, no? Kasi hindi tutubuan ng ibang damo, kundi yung may bulaklak lang. Ano po, hindi ako nagkasakit. Yan Payos. Na quarantine lang po, walang sakit. Dang Mundo Vlogs, yan. Hindi po yan, ano to, cut grass po yan. Hindi to Carabao grass. Cut grass. Ang lawak pa ng confirm. Ano to? Green, green grass at home. Ilya Kajandab, yan. Meron magti 300 viewers na tayo. Ay, halaman pala to, hindi pala to damo. Yan mga kaling. Halaman pala to. Lakad-lakad muna tayo. Mamaya po magmumukbang tayo ng buko. Bakan tayo. Green, green grass at home. Romel Carpio, Dang Mundo. Ayan, kumusta? Okay lang po ako dito. Yun, may nagpadala po. Gawa pong layason. Ayan, salamat sa palipad. Guwapong layason. Guwapo daw to, guwapo. Layas lang. Ronda Bilador Vlogs. Ayan. Ayan. Sabi ni Lindar Cambe, hi Pas Bisda, mega love shout out. Opo, kanya-kanya kasi pong protocol dito sa kanya-kanya kasi pong protocol sa mga bawat bayan. Yan, pahingi ako ng buko, sarap yan. Opo, ang dami dito. Mamaya po kukuha tayo doon sa ating imumukbang. Oh, nice boys. Roll curfew. O nga po, pag nag-negative po si Bebang, automatic po makakalaya na po kami. Halimbawa, nag-swab test si Bebang ng Lunes, 24 hours Martes or 3 days pa ang result. Aalis na po kami dito sa aming kinatatayuan. Pero maganda dito maganda yung lokasyon. Nakaka-relax din kasi puro green ang iyong makikita. Ang iyong makikita. Bawal ito magtayo. Napakatahimik nga lang po ang lugar dito. Tawan-tawa daw si Del Cabarli. Kasi sabi daw, kainitan bundok ng Tralla. Sa akin po bundok ng Tulala. Kaya yung nasa thumbnail ko, Tulala talaga po. Babalik po kami sa bahay ni Kuya Bal pag nag-negative po. Yan. Pag nag-negative po si Bebang doon, automatic po yun na po yung pwede namin gamitin para makapunta kami sa sa daet. Pero magpapailang araw muna po kami kasi baka ayan. Ikaw nasa bundok ng Tulala, while Bebang as bundok ng Tralala, Tulala. Sabi ni Ros Castillo. Ayan. Gloria Kikucho, ayan. Edna Aton, kala ko si Ma'am Edna 'to eh. Ayan, mega love shout out po kay Kuya Balk at Edna, Kalingap Prab. Ayan, belated happy birthday Kalingap Prab. Ayan, daming daming support ni Kalingap Prab. Ayan, marami ako nakapinding natutulungan kasi dami nagpadala ng sponsors doon. Lalong lalo na yung negosyo ni Joshua, tindahan. Ayan. Pinapagawa na natin yung tindahan niya. Pwede ko rin na maging project pala yun, mga negosyong tindahan. Kasi kay Kuya Bal pabahay. Tindahan. Basta kung anong magandang offer ng ating mga sponsor, yun yung natin para sa project. Ayan.
Shout out muna habang harang. Ano usapan dyan? Sabi ni Highlander. Ay, kala ko FWWF pa pala. Caramel Carpio, Aurit Tomalion. Kanyang sitwasyon kayong team quarantine. Ayan po, si Tita Cora. Good morning, Tita. Live mo for the first time. Ayan, good morning, Tita. Bibigyan ka tindahan. Anong ititinda mo? Ang ititinda natin ano? Ice tubig. Ayan. Mababang po. Apo, wag panghinaan ng loob, sabi ni Aida De Jesus. Mel Katakutan. Ayan, may galab shout out po, Mel Katakutan. Ayan. Pinapawisan na tayo dito sa bundok ng Talala. Ayan na Merly Joy. Nita ng cute bebang, magaling ka na in Jesus name, sabi niya. Apo, malapit na tayo mag 50k sa tulong din ng ating mga walang sawang nag-support ang subscriber, followers. Yan, salamat po. At monetize na rin po tayo sa Facebook. May ads na rin po at nagkaroon na po ng konting revenue na rin kahit pa paano. At yan, dahilan yan kay Kuya Bal. Ayan, malaki ang utang na loob namin kay Kuya Bal Santos Matubang. Talaga namang yung iba pag malaki na yung channel, hindi na wala nang support. Ayan. Hindi na wala na, kinalimutan na lahat. Si Kuya Bal, hanggat lumalaki yung channel niya, support pa rin sa mga small YouTubers na kagaya namin. Kagaya nyo, sa mga gustong mag-vlog din at tumulong din sa ating kababayan. Support po yan ni Kuya Bal. Ayan. Ayan, malapit na siguro malubat ang ating ang ating wifi. Romel Carpio, marami kaming nanonood dito sa loob ng hospital sa US. Wow, maraming salamat po. Galab shoutout shoutout po dyan sa US. Ayan. Pag napanood nyo po to, para na rin po kayong umuwi ng inyong probinsya. Talaga namang mamimiss nyo. Yan, no? Yung may balak nga ako dito pag mag-shooting kami dito eh. Pasasayawin ko ng lamok dito yung mga kasama ko sa quarantine. Pwede po ba yun? Pasaway natin lamok. Kasi kagabi marami ng lamok dun sa kwarto. Doon sa kwarto ko. Hudoy. Ayan, good morning Mary Belen. Maraming buko dito. Opo, mababaw lang talaga yung luha ko. Kunting lang, umiyak na ako. Pero sa ibang, doon lang talaga ako umiyak ng todo-todo sa sa quarantine. Pero sa ibang umiyak din, pero hindi ko na ang gagaling pagpatuloy mo lang from US, sabi ni Luta Show. Ayan, ganda ng natin. Nakisama yung ating internet ngayon. Ayan. Ayan, pakita ko ulit sa inyo yung mga bulaklak na may damo. Ano daw? Bulaklak na may damo. Damo na may bulaklak. Yan. Ganda oh. Baby ko, may baby ko na naman dito. Good morning, good day. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mong nasa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko,
Patawarin mo ko. Yung relate dyan, relate din. Okay lang po. Wow, nice boys, sabi ng mga kasama namin dito. Ayan, mega love shoutout mga nurse, mga ating mga magigiting ng frontliner. Ayan, sa US. Mega love shoutout po sa inyo lahat, mga nanonood, at sa lahat ng ating mga supporter din dito sa Pilipinas na talaga namang wala rin sawang ano. Maraming salamat po. Kahit naka-quarantine tayo, gumagawa tayo ng ano, kahit konting video pang good vibes yan. Salamat. Ayan. Magpumulakpak si sabi ko lang. Ilo sa Borgus. Ingat po. Ayan. Next song is ano. Tahimik talaga dito na Maray. Delia ka dyan, Tab. Salamat. Kinayap. Kina. H-Yap. Yan. Ano lang po yun. Kanta-kanta lang. Pampawala ng bagot. Bagot. Meaning ng bagot. Taga dyan asawa ko sa Tinambak. Greatest White. Ayan. Ang bagong team pala po namin ngayon, hindi na team walang panlasa. Ayan. In-announce na siguro ni Bebang yan. Ang hindi na team walang panlasa. Ang team na po namin is Team Quarantine Boys. Team Quarantine Boys. Support nyo po ang Team Quarantine Boys. Sunod dyan, pag na-quarantine naman, titigil na naman sa Team Quarantine Boys. Baka ano na, bahala na gang. Ayan, Team Quarantine Boys. Ayan, may galab shout out kung nanonood man kayo. Ayan, si Beb, Nitan Cute Vlogs, si J Brad TV, Kabayaw TV, Pangyaw TV, Sagap TV. Ayan, inaantay ko rin yung ano, yung upload ni Sagap TV, kung ano yung lagay niya doon sa kanyang quarantine quarantine kwarto, quarantine room, quarantine facilities. Yan. Kung ano man yung tawag sa quarantine na yan. Kaso ayan, sabi ng friend namin dito, nurse, kung single ka raw, sabi nila. May asawa na po ako. Married na po. Ayan. Maganda nga ang pag-quarantine ay nasa fresh air. Opo, ang ganda nito. Fresh air. Ayan . Kumusta na po ang quarantine boys? Sana po okay lang. Sana magpunta sila dito sa akin live. Live by satellite. From Singapore, Marini Felix. Ano po ako sa Tinambak, sa Bulao, Baliti, Tinambak, Camarines Sur. Ayan, hindi pa masyadong tatao magbikol. Kasi taga Camarines Norte po ako, Tagalog ang Cam Norte. Dati, yung Cam Norte is ano, yung tinitira namin dati na lugar, Cam Norte, Quezon Province yun, sa malapit sa Tabugon. Ngayon, nung nanalo yung si Governor Padilla, sinakop ang siyam na barangay sa Tabugon. Kaya yun, sakop na rin kami ng ano, ng Camarines Norte. Yan, San Vicente, Makahadok yan, Cam Norte na yun hanggang Tabugon. Pero dati Quezon Province yan. Ayan, sino po ba dito yung nakakamiss kay Tata Eduardo? Ayan. Titingnan natin yung buhay niya kasi maganda daw yung pinatayo kong kubo, maganda daw po. Salamat sa nag-sponsor. Maganda daw po, doon na kami matutulog nila Sagap TV, Nitan Cute Vlogs kung sakaling pumunta siya dito. Ayan. Tangkat na lang. Sabi ni Chidoro Marquez. Ayan. Name siya here. Ayan. Napaka fresh air po kahit sobrang init na. Pag nandito ka sa ano, pag nandito ka sa may nakita po akong isang halaman. Halaman ba to? Damon na rin to. Ito po kulay violet. Ayan, violet to. Ayan.
kulay violet. Halaman yata to. Ayun, may ganda rin yung bulaklak, kulay violet. Cecilia Nelson, si Bebang po. Pamaypay Anahaw. Opo, magaganda mga tanawin dito. Opo, nasakop na po ng ano yan, ng Camarines Norte. Hindi po gumakakalawag Quezon. Damo ba to? Kala ko halaman din yan. Oo. Gamot din yata sa binat to. Ayun, yung sampagitan tawag dan. Sampagitang violet. Ayan, medyo nagluloko na rin ang ating connection. Opo, magkukupra ako dito. Rosemary's self page. Ayan. O, sino to si Mr. Dalisay? O, shout out na po Mr. Dalisay Vlogs. Parang kilala ko to. Ito yung dating gwardiya yata sa sa LCC. Si Mr. Dalisay Vlogs. Ayan. Shout out pa di. Ayan, Linda Dulson. Pangyaw TV official. Ayan. Yung may nakapasok sa atin, isang Quarantine Boys, Team Quarantine Boys, Pangyaw TV. Yamashita diyan. Wala ditong Yamashita, bro. Belba Tadig. Ayan, sayang hindi kayo naka-attend sa libing. Opo nga. Okay lang 'yun. Naintindihan ni Lola Damiana 'yan. Ayan, shoutout po sa lahat. Rostica Escoton, Rodney Quijano, Nancy Padua. Ang ganda dyan, wala ka pang ibang kasama dyan. Meron po, mga negative sila. Elena Eris Villarin, Sumaya. Yan, magandang umaga po sa inyo lahat. At yan. Salamat po sa mga umattend ng ating live via satellite. Yan. At bukas po ang live na rin natin ay gantong oras ulit, alas 8. Abangan nyo rin po. At gagawa po ako ng content dito mamaya. Ayan, abangan nyo po content na tsaka content din sa aking kasamaan sa quarantine. Yan. Ayan mga kalingap, dito na po natin tatapusin tong ating live. Samahan nyo po rin ako bukas ng umaga. Live pa rin po ulit tayo kung ano yung sitwasyon dito sa kinalalagyan ko, para makita nyo ulit ang ating mga buko. Mga buko. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood at sa nagpalipad, lahat ng mga kalingap supporters. Shoutout din kay Kuya Val Santos Matubang, lahat ng mga Ate Itas Vlogs, Kalingap Rab, Category A, Category B, at sa ating mga reactionist, Kuya July Ponil. Ayan, ako sinasabi ni Kuya July Ponil, ang kalingap, bye bye. Salamat, bye bye. Salamat po sa mga hindi ko po nag-greet. Bawi na lang po ako sa inyo bukas para halos lahat mag-greet natin, ma-shoutout natin. Ayan, may napahabol pa si Francisca Tapar. Yan, salamat po. At maraming salamat. Bye-bye.